ang Tanduay Ram. Alam naman natin mga ka-Berks na ang Tanduay Ram ay iniinom ng mga tao kapag walang magagawa or either umiinom silang usab bibi. Hello mga ka-Berks! Ayan, finally, this is my second vlog. Before I start my vlog, gusto ko sana na sa lahat ng mga bago dyang manonood sa YouTube channel ko, huwag niyo po sana kalimutan mag-subscribe, ayan, at pindutin yung bell para nang sa ganon kayo ay updated sa lahat ng mga videos ko. Ang gagawin ko ngayon mga ka-Berks ay bigyan ko kayo ng tips para maiwasan ang coronavirus. Kasi diba mga ka-Berks, alam naman natin na ang coronavirus ay isa itong sakit na maaari ikamatay ng mga tao. Ang coronavirus kasi ito ay nakakahawang sakit na kung saan ay kumakalat kahit saan tayong lugar pumunta. Kaya ang gagawin ko ngayon ay ibabahagi ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko para maiwasan ko ang coronavirus. Unang-una, bumili ako ng Tanduay. Alam naman natin ang Tanduay ay iniinom to sa mga tambay, di ba? Ayan. Para maniwala kayo guys, bumili talaga ako ng Tanduay sa tindahan para masubukan ko ito. Kasi guys, wala namang mawawala kung susubukan naman natin to, di ba? Kasi nga, bumili ako ng alcohol sa tindahan, wala. Sa supermall, wala. Kahit saan ako magpunta guys, wala talagang alcohol. Kaya nag-research ako at nakita ko na pwede palang gawin ang Tanduay sa panghugas ng kamay. At saka, pwede rin ito iinumin sa lahat ng mga umiinom ng Tanduay. Pwede rin siyang inumin. Kasi ang Tanduay kasi mga ka-Berks ay mayroong alcohol na nakahalo sa loob nito. Kaya pwede siyang ihugas ng kamay at saka pwede rin siyang iniinom. Kaya sa lahat ng mga umiinom ng Tanduay, ayan mga ka-Berks, sa lahat ng mga umiinom ng Tanduay dyan, ito na. Para gusto nyong makaiwas ng coronavirus, uminom na kayo nito. At yung mga hindi umiinom, okay lang. Pwede nyong ihugas ng kamay. Medyo nga mabaho, pero tiis-tiis lang mga ka-Berks. Kasi alam niyo naman ang coronavirus, hindi natin in-expect na kusa itong lumalapit sa katawan natin. Yan. Ito yung unang tips ko sa inyo. Ang pangalawa kong tips naman mga ka-Berks ay kung napanood nyo yung unang vlog ko na kumuha kami ng niyog doon sa bundok. Yung unang vlog ko kasi, kumuha kami ng niyog, kasama ko yung mga friend ko. Kasi napag-alaman ko kasi na pwede pala ang niyog sa aking katawan upang maiwasan ang coronavirus o di kaya upang hindi makapitan ng aking katawan ng coronavirus. Ayan, ito guys. Ito mga ka-Berks. Itong niyog kasi may tubig to sa loob at saka may laman. Kaya yung tubig nito, pwede nyo po siya guys inumin. O di kaya yung laman nito, pwede siyang kainin. Wala namang mawawala guys kung susubukan naman natin, di ba? Ito yung pangalawa kong tips para sa inyo. Ang pangatlo naman, kung kayo ay lalabas ng bahay o kaya magpunta kahit saan-saan, huwag nyo kalimutan talaga guys, mag-mask. Mahalaga po ang mask mga ka-Berks. Ang mask kasi, ito yung nagbibigay protection sa ating ilong at saka sa bibig. Kaya sa mga hindi pa nakabili ng mask, pwede naman tayong gumawa ng initiative guys. Yung kahit yung tela lang, magtatahi kayo, tapos gawin yung mask. Kahit ang mahalaga ay matakpan yung ilong at saka yung bibig. Ayan, ito guys. Ito yung mask ko na ginagamit ko ako lumalabas. Ayan. Ito yung tatlo guys. Ito yung tatlo na ginagamit ko araw-araw para nang sa ganon, hindi ako makapitan ng coronavirus. Mga ka-Berks, walang mawawala kung kayo ay magsusubok nito. At saka mabibili to sa store at kahit saan. At ito naman mabibili to sa public market o di kaya kung may mga tanim kayong niyog, yan, pwede kayong kumuha na kahit isa lang. Hindi naman yan maubos ng isang araw. Ayan mga ka-Berks.
Ayan lahat ng paraan upang maiwasan natin ang coronavirus. Ayan. Kaya sa lahat dyan ng mga manonood, maraming salamat po sa panonood ng aking YouTube channel. At sa lahat po na hindi pa nakapagpanood, please watching my YouTube channel. At huwag niyo sana kalimutan mag-subscribe. Ayan. At pindutin yung bell para kayo updated sa lahat ng mga videos ko. Hanggang sa susunod mga ka-Berks, kita-kits ulit tayo sa pangatlong ka-vlog ko. Bye-bye!